Napadaan tayo guys dito sa mga prutasan. 60 po, ma. Ay, wow. Hindi naman tanggal yung ulo mo dyan. Ayun na naman. Kanina naman. Okay lang. Kahit araw-araw na po. Noan, pick up. Welcome ulit sa ating YouTube channel. Ayan. Papunta na kami guys ng Manila. Yay! See you soon. Maiwan si JJ. Charing. Ayan. Bibili lang kami guys ng hipon na yung Tiligaya. Tsaka mo. Thank you, Manong Bartog. Thank you, Manong Bartog. Sabay, mamamalengke. Tuloy mamalengke na rin sa tindahan ng kailangan. Gusto naman yung ating stock. Gusto naman yung pinamili namin nung nakaraan. Ayan guys, punong-puno kami oh. Sa bayan lang kami, hindi, siguro sa February. Si Gigi, nagkasakit daw. Natamaan si Gigi, ngayon lang nilagnat. Pero nung kasagsagan na sabay-sabay kami, hindi siya nahawa. Maganda ngayon para sa February, hindi na siya magkasakit. Ayan guys. Yan, excited mag-play-play itong dalawa. Magkuha lang naman kami ng alimango. Buti kung maka-play-play kayo. Agdakidag wala. Jay amok na obek. Diyan may load ka, i-check mo kasi Kuya Allen, natin mo wala akong load. Wala akong signal. Jollibee si Jay. Check mo kasi Kuya Allen pa eh. Walang signal dito. Go grocery. Mamimili na naman tayo ng paninda sa tindahan. Wow! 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 Honeydew, ang daming honeydew. Seatbelt kasi sir. Ay pa. Here, bibili tayo ng sugpo ng Tiligaya. Wow! Happy birthday! Dito tayo sa Old Manggarin. Happy birthday! Kamaya. Dalawang kwan na birthday ko Si JD, excited magbaba. JD, swimming ka doon daw, dali! Bilis! Ibay ng tuhod oh. Kaya umakyat. Oh, wala oh. Oh. Kasi yan ang gusto sa paglalakad. Oh. Di ba? Yan ang gusto niya. Wala. Di ba dito sila nagtuturo? Sino? Sila kuya, ay sila Ate Beth. Sa school sa may tabing ilog. Hindi ka malaglag pala may harap. Natuloy sila kuya Max. Wala. Nalasing mo. Dala, la. Ang Uber niya maglapo. Matakot? Ano natakot? Si JD nga, walang katakot-takot. Isa mo lang pa kaya wala sa ating hindi natakot. Talagang walang ginatakot. JD, ayang, baba! Wow! Hindi naman siya malaglag. Maganda itong gawa nila dito talaga. Ano? Karga lang ikaw? Karga lang? Ganun pa lang. It's scary. Kalula kasi. Ano isda oh? Mga kitang yata to oh. Kitang yan? Kila. Ayun may may isda, may Diba Mr. K? Wala, nag-seminar si Ting Ting natin sa direct. Ay, ito word meron sa inyo binabigay, Ward. Ay, binabigay, di ba? Wala po 1 kilo yan.
Ito 1 kilo to, aligihan. Ito lang wala, itong guhit lang. Wala na kong ganyan. Ayun yung pinaiwan? Ayan yan? May ano din sa ano na ano. Ito, ilan lang to. 500. Ito, 350. Tapos, 650. So, ito guys yung hipon ni Matis. Hey, parehas kayong kulot yan. Oh, parehas kayo ng buhok. Oh, yang, kulot. Panagilay yan. Panagilay yan. Oo nga. Ano? Parang Sige po, salamat po. Thank you po, ate. kilo yan. Wala daw kulang. Magkano yan? Sa isang kasama yung ito. Sabi niya. Itong buhit. Thank you po. Ano na po kami? Thank you po. Ang babay ko. Bye! na daw siya, Dali. Bilis, babay na, baby. Babay natin. Bye-bye! Babay na rin daw siya. Oh. Thank you, Chef. Ha? Ano siya eh? Pakita mo yung sad face mo kay ate. Sad face. Pero sad face. Uy. Sad face. Paano mo? Ay, nahiya. Let's go. Babay na. Thank you po, te. Say thank you po. Thank you. Thank you po. Play, JJ. Mamalengke. Hindi, dahil nga kami gagapamerinda sa'yo eh. Hindi na kayo magbarinda. Ha? Sa Jollibee. Sama ka sa amin, Kuya Allen. Jollibee tayo. Abi. Abi tayo, Allen. Kuya Allen. Abi tayo. Ang kagataw. Sabi nga. Magkasama Ulang nabasag. Ay, basag to. Oh. sabi ko sa'yo. Ayan, napadaan tayo guys dito sa mga prutasan. 60 po, ma. Ay, wow. Sarap naman yan. Alam ko hindi mong bilay. Dito lang yan, te. Yung Ano po? Magkano nga 1 kilo milon? 45. dami oh. Dito, te, magkano? Pareho lang. Para lang, ma'am, yan. Bagong baba lang ano po yan. Bagong pitas. Ang tamis nito. Hindi naman din na 45 kilo. Ito ang melon talaga. Oh, native. Ito naman honeydew, yung dilaw. Yung malaking kunin natin? Maliit. Yung malaki. Ano yan? Pala yan? Bili na naman ng stock ng pang milk tea, guys. Hindi, ipalit yan dito. Tapos magdagdag na lang. May mga cheese po kayo? 4 po. Ay, magkaiba po kaya? Hindi, magkakasama po yan. Saan to? Ayun na nga. Ayun na naman. Kanina naman. Hindi okay lang. Kahit araw-araw na po. Ayaw. Siomay tayo dito. May siomay po kayo? Meron po. Ano flavor po? Chicken beef po, tag 5. Tag 5 ba ito? Tag 10. Carrot. Tag 5 po. Yomay. 1,450. Ano pa po? Opo. Tsaka maca cheese. Tsaka 5 ano po, yung ulam burger na ano. Malaki? Opo.
Ano ba? Ano sa iya? Plastic yung malaki. Parang rito. Magic sarap yung dalawang big. Ang rito. Ang ito pa. Big Kaya po mas yung malaki sa kanya. Tsaka nor chicken at pork po yung tag isang Thai. Chicken pork. Bali 24 no? Hindi, ikwan niya pa naman. Chicken pork. Ano ba? May isang galon po kayong suka na ita. Ayun po. Isang suka. Ako. Ano ba po? 70 ang isa. 6 na mantika. 6 na 1.5. Pinakamalaki ah. Ano po ba nalagay ni sir? Mga rino doon na dito na sa palengke. Okay na flower. Okay. Meron pa doon? Hindi na. Oo. Kasunod na yun. Hindi. Palahati ko. Mas malaki. Palahati ko lang ilalagay ko. Bihon. Tsaka dalawang bihon po. Yung Dalawang kilo ano po? yan? Isang Pula? kilo lang. Ay, 1 kilo. Pula? Opo yung pula. Walang premium. Super cute. So yung super cute po. Ay, super cute. Kalamansi po, isa't kalate. Hindi po ganito kalaki. Mas malaki pa din. Reno pa siya pa yun. Yan. Yung sibuyas te, magkano? 35 po yung isang rolyo. 185. Opo, 25 pieces lang. Dalawa lang patay mo. Dalawang May cheese stick po kayo dito? 4 po. Yung pangkuha, ang gariyan nila. 145. Lettuce. Isang buong ganito. Ganyan na Okay yan. na po yun. Ito po yun. Ah, sige po. Gawin ko lang ah. Sige po. Cornstarch lang. Pakuha natin ng Tsaka cornstarch po isa. Isang kilo ba? Half lang po, half kilo. Magic sarap. Meron. So yan guys, bali pauwi na kami. Ayan, punuan ng sasakyan. Puno ang likod, puno din ang loob. Try namin mag-ilog daw mamaya, iwan ko matuloy. Ha? Kay si Didi, hindi nagkasama. May birugan na gajali mga ako, nadjay na ulog ko. Nakanapang naman sa kupot. Hala kayo? Wala mamaya nasa gulong na. Baka yun, doon na sa may ano. Pagdalanan na. Umahal-mahal ang bili niya. Bye, Jollibee! Kape ko lang. Say bye-bye. Bye-bye, Jollibee! Bye, Jollibee. Kumaya. Bye-bye, Jollibee! Bye! Bye, Jollibee daw. Bye-bye! Ayan ang ginapuntahan dito sa bayan ni JD guys, yung Jollibee. Yan, yung tower na yan. Gusto niya ulo lang daw ayun yung katawan. Dodo ilog yan. Ano ikaw sa sa ilog? Hindi magpanting sa Diligaya. Na magkarwash. Awan na alam na. Mag-iba na ka mamaya. Ikaw ay nag-awan si JD. Siligaya. Ha? Hello, JD. Kaingay mo. Ang manok na pit-pit na. Ang manok mo. Oh no! Pick out. Ay, ganyan din ako. Hindi naman tanggal ang ulo mo dyan. Gugulo. Yung isa naman daw. Yung isa naman. Hop. Pagkatin na ilapay. Yan yan. Alay! Ala. Sige, may meet na isa niya. Hindi na tinaga na yung ulo na. Bakit na Nangagat na. Ano ka, dog? Ha? Lisi yan yan, oh. Nagpunta na sa harapan ni Peng. Maipit ka!
Peng na! Nauyo sa akin. Alam na, di ba sumi? Ayan, nandyan na. Mangke lang. Ala, mangke. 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 Magmangke ka nga. Oo, ah. Mangke nga yan. Paano mangke? Oo. Ah. Didi, mam. Magmangke ka nga yan. JD, mangke. JD, mangke. Mangke. Yung tinapay niya, mapit-pit mo. Sige, dyan ka. Pagalitan ka dyan. Ano si JD? Yan, Para ka ng babae. Ang anak, law-law tabado ba? Diyan ka lang! Yung dalawang nagkabila, nagaganunan na lang. Nagaganunan na lang sila. Hindi may bagay rin may isan. Yan. Nagaganunan na nga sila, oh. Bagay mo yung damit mo yang. Saka yung buhok mo nakaganyan. Sige. Ading daw. Ading. Pagka di na mo ilabana. Huwag mo sa bunutan si ate. Ate yan, ate. Yan. Oo. Nagdadala na. Ate. Tignan niya rin nga rin yung kamay niya, kung may nakuha ang buhok. Ayun na. Oh, mangke. Mangke. Oo, Mangke na yan. Oh, magmangke ka. Yang, mangke. Nabisingan to. Nabannog to yung ubeng. May hawak pang chicken joy. Bin. Black dog. Nabdaligo. Hindi masyado. Ihatid natin yung mga pinamili sa tindahan. Bandag ni tita. Green na. Kasabay natin kayo. Ikot lang ako. Mamaya na eh. Sabalin ko yan. Punuan ang pick up. $8.35.
yung susi. Saan yung may ate?